Bandang alas 7 ning bengi ning 21 ning Mayo, nirespondila rin kapulisan king meto nga subdivision king siyudad San Fernando, uling atin lang ikit meto nga lalaki makabulagta king dalan. Agpaking happy na ning City of San Fernando Police ay Police Lieutenant Colonel Preston Bagangan, may katanggap na kanong awas at agad dumamig padalang tao king Barangay San Jose. Okay sir, nung kagabi meron tayong shooting incident sa Barangay San Jose, particularly dito sa Greenville Subdivision, kung saan ang isang biktima ay si Alan Coyer, 45 years old na taga Greenville din. Siya ay binaril ng dalawang lalaki na nakasakay sa motorsiklo. Ang suspect, aliya pa kanu makikilala at ang ganang ngeni, paintunan depa. Yung suspect natin ay undergoing follow-up pa tayo. Kasi kagabi lang nangyari. Ngayong araw na to ay puspusan yung paghahanap natin ng mga CCTV para sa pagkakakilanlan nitong dalawa. King impormasyon na binyan ng Bagangan king CLTV News Team, antimong belikanan de ing biktima. Meron na tayong tinitingnan na lead based dito sa background ng biktima. So meron tayong tinitingnan na dahilan kung bakit siya pinatay. Ang biktima kasi natin ay nung mga nakaraan, mga previous years ay active ito sa pagbibigay ng mga informations na nagli-lead sa mga police operation. So isa ito tinitingnan natin yung mga tao na natapakan niya nung araw. Apin kano'y tiing mumunang shooting incident king siyudad San Fernando ng Banwa at king Milyari ilakwas ng pasiknangan in police visibility ka rin main thoroughfares. Opo, dahil ito ay bueno mano na shooting incident natin sa taon na ito, ang ginagawa ng City of San Fernando, kung nakita nyo yung mga previous na mga interventions natin, kung saan ay inaagapan natin yung mga krimen na nangyayari dito sa main highways natin, yung mga deployment natin nakatutok sa mga main thoroughfares natin, particularly yung JASA at itong stretch ng MacArthur Highway. So, ang incident kasi na to nangyari sa loob ng subdivision, although iniikutan naman ng ating mga compact yung mga subdivision. Kaya lang kung ito talaga ay plinano, talagang medyo mahirapan ng ating kapulisan na mapigilan ito. Pero ang mga general interventions ay lagi nating ginagawa. Pasikinanganda naman kano'y koordinasyon karing miyayaliwang sange ampong sektor, ban mas makapagbante at alina maulit ing insidente. Hindi lang sa barangay level yung coordination natin pagdating dito sa subdivisions kasi ang ating mga patrollers pagdating ng mga midnight, pagdating ng mga madaling araw, pinupuntahan yan ng ating mga mobile patrollers. Kinakausap yung gwardiya na umikot doon sa loob ng subdivision or kung minsan yung pulis natin ang inaalaw nila na umikot doon sa loob. Pero may mga subdivisions tayo minsan na medyo hesitant sila na magpapasok ng mga kapulisan. Pero ang ginagawa ng ating PNP doon ay andun sila sa guard, winiremind yung guard na mag-roving doon sa loob. So meron pa rin tayong interaction dito sa security providers ng ating mga subdivision. Samantala, panagkatino ka lang kapulisan ang karing atin pangaliwang impormasyon na makasaop king bang maresolba ang kaso na makipag-coordinate lakarela. Posible naman kanumi kaswan murder casing marakapasospek. Yakupin kaya kayong talasuyo JM De Jesus ating pusong makabalen.